Eto na. Alam nyo, ngayong araw na ito, ay may balak ang mga Duterte followers, balita ko, pati kibuloy members, eh magrarally daw sa Cebu. February 25. Ngayon, ating aabangan. Alam nyo bakit? Kasi pagtutoo yung unang report. Sabi ko ha, kung totoo, pagtutoo, na si Kibuloy ay sasali Mangunguna daw umano Dyan sa prayer rally o political rally nyan Wala nang dahilan Para siya ay hindi humarap sa Senado Diba? Para sabihin niyo, Ay, layo naman Mike nyan Ay hindi, ganito yan Pag dumalo at nagsalita siya dyan sa rally Lalo na kung kulay political issue Ang mga topic at uh, mga pag-uusapan dyan Eh, ibang issue yan pero, dapat na siyang humarap sa Senado at Kongreso dahil may supena. Pag nagpunta siya sa rally o siya sumali sa rally, hindi totoo ang kanyang sinasabi na mayroong threat sa buhay niya. Kasi sinasabi niya, hindi siya pupunta ng hearing ng Senado, ganun ganito, kung ano-ano, no, dahil may nagbabanta sa buhay niya, kidnapping at assassination. At ayaw din niyang ipakita ang kanyang muka kahit sa television o kahit ano. Di ba? Dahil target daw siya na kung sino-sino. Ganun ang nag-iilusyon siya na maraming nagkaka-interes sa kanya. Eh kung halimbawa, humarap siya, nagpunta sa rally, o kaya ay nagsalita siya, nakabidyo, nakit, nandun pa rin ang mukha niya, makikita siya. So, siya rin, ang sumira doon sa kanyang sinasabi na kaya hindi siya dapat magpakita kasi merong banta sa buhay niya. At dahil gan, dapat na talaga siya na humarap sa Senado. Maliban lang doon sa authority ng Senado at Kongreso matapos iparesib sa kanya o iparesib sa kanya ang supuena. Final po yan. nandoon na sa kanyang legal team sa Davao City ang supuena mula sa Senado. Okay? Na naka-schedule na po ang public hearing sa March 5, 10 a.m. Ayan, no araw ba yan? Tuesday yata. Malapit na, ilang, eh, itong February ho, eh, hanggang 29 lang. So, ilang araw na lang. Aabangan talaga. Kasi, paulit-ulit ang banta at gagawin na itong merong advocacy sa pagbibigay ng proteksyon sa kababaihan at kabataan na si Sen. Risa Unteberos, Chairman ng Committee on Ways in, ng Women, Children's and Family Protection. Na, pag hindi nagpakita sa March five public hearing, iko content niya at kasunod ang warrant of arrest. Sabi ng PNP, basta may warrant of arrest, ipatutupad nila, huhulihin nila si Kibuloy. Yun ang mangyayari. Sunod, after one week, kung di ako nakakamali, kung hindi mababagong schedule, nagsabi na rin ang Committee on Franchise ng Kongreso, March 12 naman sila, alauna ng hapon. March 12, 1pm, magre-resume yung Committee on uh, uh, Franchise ng Kongreso at alam nyo kung anong pag-uusapan doon? Revocation doon sa Proposed Bill 9710 ni Congressman Rod Gutierrez. Anong sabi ni Gutierrez? Kailangan ay talagang humarap sila dahil yan ay revocation. Pag hindi po humarap ang pinaniniwalaan ng Kongreso at ng maraming Pilipino na siya ang may-ari ng SMNI at ng Suarasog Media Corporation, mariribok yan. Merong authority ang Kongres diyan. Hindi totoo yung sinasabi ni Mark Tolentino, abogado ng SMNI, na walang jurisdiksyon ang Kongres sa pagribok, pagtatalakay na revocation ng prangkisa, maling-mali doon si Atty. Tolentino. Kaya nga pinagpapaliwanag siya, siya ng komitisan mo kinuha yan. Kasi sinasabi niya, Supreme Court decision daw doon daw sa tungkol sa Philippine Port Authority ay eh, magkaiba yung prangkisa ng public utilities ano magkaiba ang prangkisa ng transportation kaysa sa broadcast business yun mukhang hindi yata nakita yun ni Atty. Tolentino kaya pinagpapaliwanag siya so yan po yung kaabang-abang sa pagpasok ng buwan ng Marso summer na summer na mainit pa ang panahon mainit din ang balita at ito nga pong mangyayari ngayong araw na ito kaya ating kahit na hindi ako, kahit malaya tayo, nandito tayo sa Metro Manila, mamumorto naman natin kung sino ang mga personalidad na dadalo dyan sa kailang rally sa Cebu. Kaya nga natin, prayer rally ba ito? Political rally ito? Ano man ang rally niyan, basta dumalo si Kibuloy o nagbigay siya ng pahayag na nakabidyo at makikita ang kanyang mukha, hindi na totoo yung kanyang sinasabing tatago siya. Kasi sabi niya, ayaw ko ipakita muka ko dahil tatargetin tata ako eh. O, di ba? Although wala namang niniwala doon, pero yun ang kanyang sinabi oh, may problema. Kaya abangan natin. Mm -hmm. Anong sabi ng mga kongresman sa araw-araw halos na press conference yan sa kongreso? At naitatanong ng mga congress reporter, congressional reporter ang isyo tungkol sa SMB9. Ano ang sinasabi? At kay Kibuloy, kahit anak ka ng Diyos o kahit nagpapakilala kang anak ka ng Diyos, susunod ka sa batas. No one is above the law, sabi ng mga congressman. Ang sinasabi, dumalo ka, humarap ka. Maging sa Senado, hindi lang si Junteberos ang nagsabi na humarap ka. Pati ho si Senador, uh, anong tawag dito? Senador uh, Sirwin Gatchalian. Nagsabi, kaibigan yan ng mga, ng mga ano, ng mga, anong tawag dito? Uh, Duterte at uh, Kibuloy, yung mga Gatchalian. Anong sabi ni Gatchalian? Humarap ka, ah Umarap ka sa public hearing bilang respeto sa institusyon. Huwag mong ibali wala ang institusyon. Ayan. Sabi ni Gatchalian. Sir Wing Gatchalian, ha? No one is above the law. Tama naman yun. Dahil hindi pwedeng ibali wala ang ating batas at mga institusyon. Ayan ang sinasabi. So, si Gatchalian, kahit hindi member ng committee ni uh, kanyang pinaninindigan dahil member siya ng Senado. Tama yung sinasabi ni Gatchal yan. Dapat respeto kahit sino. Kahit ikaw pa sabi niya. Oh, yun naman talaga ang ating laging sinasabi. Wala namang personalan dito. Uh, easy lang po ito. Yan po talaga ang balita. Yan talaga ang dapat na hinihimay-himay. At sa akin pong mga opinion, interpretation, pag-aaral sa mga nangyayari, may obligasyon lahat. May obligasyon ng Senado gawin ang kanilang karapatan na aahin sa batas. May obligasyon si Kibuloy at ng SMNI na humarap sa mga public hearing. Dahil kung hindi, sila ang may problema. Sila ang mawawalan. Sila ang mawawalan ng karapatang idepensa ang kailang sarili. Sa business issue, issue sa SMNI at sa Dio Mano ay mga uh, physical, sexual harassment, physical na panakit. Sa issue naman sa Senado. Yun po yung mga issue niyan. Wala akong personal dyan. Talagang isyong buhay na buhay, balitang pinag-uusapan, harapin na lang, huwag tatalikuran ang pananakutan. Siya ay inaakusahan lang, hindi siya guilty. Hindi pa siya guilty, inaakusahan pa. Kaya nga binibigay siya ng pagkakataon na humarap at ipagtanggol ang sarili. Pag hindi, aba hindi natin masisisi yung public opinion, public perception, na baka meron siyang kinatatakutan o baka guilty siya dahil nagtatago siya. Matindi yun.